Hi guys! Papunta ako ngayon sa echano dental clinic for my teeth. Kasi papuntain natin siya. Doon siya nakukuha ng mga pagtutoothbrush. Yan, dito lang po tayo sa Pasig mga kaibigan. So, nandito tayo sa echano. Hi, Doc! Hi! Hello po! May pa-care package na lang din kami from Hof Plus. Yes! Sana ma-enjoy nyo ang ating mga tops. Yes! And nandito rin si Ma'am, si Steph. Yes! Hello, Ma'am! Tandaan nyo na ang ngipin na yan kasi mamaya kumikin lang na ulit yan. So, ito na guys. Tapos nang i-clean yung ngipin ko. Yung mga pagkukulang ko sa pagtutoothbrush. Ginawa nila, na nilinis nila yung ngipin. In preparation to for the teeth whitening. Grabe yung sarap po. Linis. Ito si Doc Steph. Hello! Kung natatandaan nyo, kasama siya sa meet and greet nung December. Yes! And I'm so happy na siya naman yung gumagawa na aking teeth today. So idol. Oh, wow! Sabi ko nga, nalinis mo yung mga pagkukulong pa sa toothbrush. Oo, dapat talaga mag-visit din talaga ng dentist kasi hindi lahat talaga na sa toothbrush. So, Yes. Correct. Tsaka, parang sa skin din naman, di ba kailangan nagdo-derma pa din once in a while dahil may mga hindi na natatarget ng mga skincare. And ito, katulad natin, hindi na natatarget ng toothbrush to. ng toothpaste. talaga. Kailan every dapat ang dentist? Twice a year talaga. Oh, twice a year. Yun na yung maintenance Yes, bukod every pa 6 sa mga months. Yes po. kailangan. Kunyari may biglang nangyari sa ngipin mo. So yung teeth whitening nga po is pwede siya twice a year, depende din po sa pag-aalaga. Depende kasi sa tao kung masyadong nagko-coffee, nagko-coke, kasi di ba nagsistain pa rin siya. Oo yun, nga. isa din po yun siya sa akin. Saka mahilig sa kare-kare, spaghetti. May white food coloring ba? Oo. Lumalantak ng Ayun. rainbow cake. So, ito yung mga possible na shade. So, nasang level na tayo, Doc? I-check muna natin. Sige, i-check natin siya mamaya. Yes. Yan. Siyempre sa camera, parang, yes, level 1. Kasi may mga pailaw, di ba? Pero in real life, girl, para ka talagang papunta na sa chicken oil. Yan. So, ito yung shade na ano natin yung C1. Oh! Kasi achieve natin na shade is D1. Oh my God! Much lighter talaga siya. Wow! Excited na ako. Nakita nyo, super laki ng magiging difference. So, excited na ako sa buong procedure. Yes! Tinatakpan ko yung viewfinder, guys. And ito na ang ating bagong ngipin. Bagong ngipin, kala mo naman na bago. Oh my God! Ang ganda! Sobrang puti niya. Yes! Thank you po, Doc. OMG. Thank you. Hello. Thank you po, sir. Binigyan nila, Doc, yung aking post-treatment care. So, bawal tea, coffee, red wine, fizzy drink. Pero that is for 24 hours lang naman. Hi guys! So, I am back and this is 3 weeks into my teeth whitening procedure. Medyo pricey siya. So, gusto kong mapakita sa inyo kung ano na nga bang nagaganap sa ngipin ko after 3 weeks. Siyempre, kasi yung first 24 hours and nakita nyo sa vlog, sobrang puti talaga niya kasi nga after yun eh. So,
Ngayon, bumalik ko yung aking normal na routine sa pang-araw-araw sa pagkain. Papakita ko sa inyo kung kamusta na siya. And ayan na. Ayan. Sasagot lang din ako ng frequently asked na questions regarding teeth whitening, and everything that I say is just based from my experience. So, first is, magkano ba ang teeth whitening procedure? Etong sa akin ay 5,000 pesos. And I suggest na pumunta pa rin kayo or mag-consult pa rin kayo sa echano dental clinic, like sa page nila, sa Facebook, sa Instagram. Mabilis naman sila mag-respond. Kasi, syempre, case-to-case basis tayo pagdating sa ating mga sitwasyon ng ating ngipin. Pwedeng higher yung sa inyo kasi depende nga siya kung anong treatment yung gagawin para ma-achieve yung certain level of pagkaputi ng ngipin. Next question is, masakit po ba? Masakit siya in a way na nakakangilo, as in, sobrang nagiging sensitive yung ngipin mo within the first 24 hours na tapatan lang ng aircon yung ngipin mo, talagang wait lang, hirapan ako inom ng malabig na tubig. Nakita nyo sa vlog, 3 rounds yung ginawa sa akin. So, that's about 45 minutes. And 45 minutes akong nakakagat dun sa sa mouth guard. Basta, yun yung mouthpiece. So, talagang nakakangalay siya. And wala pa kasi dun yung time na parang nililinis siya, piniprep yung ngipin mo before and after. I think mga 1 hour akong naka-mouthpiece, talagang nga lang ako. So yun, kailangan nyo lang i-prepare sarili nyo. Kung medyo low tolerance sa pain, baka yun yung isang maging con mo when you get the teeth whitening procedure. Paano siya i-maintain? So, first na maintenance ko ay nagpalit ako ng toothpaste. Hindi na ako nagpunta sa normal na toothpaste. Ito, nakita ko lang to sa Landers. Ito yung Oral-B 3D White Locks. In fairness naman, kasi 3 weeks na akong since nagpalit ako ng toothpaste, and ayan, kita niyo naman guys na maputi pa din siya. And napapansin ko siya kasi ngayon syempre may ilaw tayo, ganyan. Pero magpapakita ko sa inyo ng mga selfie na taken on natural light para mas makita nyo kung ano nga bang itsura niya. But I can really say na talagang mas maputi siya. Isa talaga sa pinaka makakapagpa-stain ng inyong teeth ay yung mga kape. Nahirapan akong tagalan ko sa lifestyle yun. So talagang nagsistraw na lang ako kapag nagkakape ako. Kasi kapag yung umiinom kayo ng diretso sa sa bibig, talagang mas-stain niya yung ngipin mo ng agad-agad. So itong procedure na to, you can only do it twice a year. So hindi na rin siya ganon kasama kasi isipin mo magkano lang yung gastusin mo, like 5K yung coat sa kung magkano yung sa teeth whitening mo, so like 10,000, less than 1,000 pesos ka pa for the whole year, diba? And you achieve a whiter smile, and to be honest, sobrang nakakadagdag siya ng confidence kasi insecurity ko yung pag nagiging dilaw talaga yung ngipin ko kasi syempre ngiti tayo ng ngiti, ganyan, especially parang ngayon na nagba-vlog tayo. Natutuwa ako pag presentable yung ngipin ko. Also sa mga shade ng lipstick, medyo warm undertone yung lipstick, kaya ko na siyang i-carry kasi nga mas maputi siya compared sa noon na madilaw talaga siya, sis. Tapos, ito yung isa pang question. Kaagad bang makikita yung pagiging maputi ng ngipin? Merong levels yung pagiging white ng teeth. Kunyari, first time ever nyo, like ako, first time kong nagpa-teeth whitening, siguro like 1 year ago or 2 years ago. Basta, isipin nyo, like 20 plus years kang never nakapag-experience ng any whitening sa ngipin mo. Syempre, hindi agad-agad Hollywood smile yung, Hollywood white yung ma-achieve. Kasi nga, first time mo yun siguro mga 2 to 3 levels lang yung iaangat ng ngipin mo. And depende rin yun sa tolerance mo. And of course, depende din yun sa kung ano yung masasuggest nila, doc. So, nung ako naman, ito na yung 3rd time ko na teeth whitening ko ever in my life. Na-achieve ko na yung medyo top tier ng, ng whiteness level ng ngipin. Nakita niyo naman na maputi pa din siya. Ayan. So, last advice na masabi ko ay i-follow nyo talaga na strictly yung post-care. First 24 hours yung pinaka-crucial. Like, kumbaga sa buhok nga, diba, kunyari sa ribbon, ganyan, bawal magbasa ng buhok kasi nga, yun yung time na parang kakalagay lang ng gamot and everything, hindi pa siya nakapag-settle in. So, same siya with the teeth. Mag-stick kayo sa mga bawal kainin. Sana nakatulong sa inyo itong aking 3 weeks update regarding my teeth whitening, and I hope you guys enjoyed it. And ayan, yes!
Comment down below kung interested din kayo magpa-teeth whitening or kung hindi nyo pa naisip magpa-whitening sa mga dentist, ano yung ginagamit yung mga products to keep it white. I would like to thank Echano Dental Clinic for my teeth whitening experience and I hope you guys enjoyed it. You can contact them sa kanilang Instagram, sa kanilang Facebook. Everything will be in the description box below. So, thank you guys so much for watching, and if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!